Alvin Bicolano. Good morning, good morning. Good afternoon, good afternoon. Erika, ang ganda naman ng ano mo ha, para kang lilipad ah. Ano, magkano naman ganyan? Ha? Magkano bili mo yan? Ay, mura lang. Ganda, ano? Puro kayo nakadilaw? Si Bimboy din pati kang mga rin. Nakares. Saan ang punta mo? Ako? Oo. Sa birthday ni kayo ah. Ah. Birthday kasi. Ito po mga Kabicolanan yung kang anak kong panganay. Si Erika may bukan. Ayan. May boyfriend na yan eh. Saan yung boyfriend mo? Ha? Saan ang boyfriend mo? Nasa Marikina. Ayos ah. Ayan mga Kabicolanan mo. Ang laki naman yan. Magkano bili mo yan? 1,079 ata. Kasi Magandang klase ba yan? galing China. Galing China? Wow. Patry naman ako mamaya. Subukan natin. Lang pa. Tara na, ano ba akong ginagawa natin? Yan si Primo. Sama ka ba, Primo? Bawang ligo. Ligo ka naman yan. Ano pang ginagawa mo, boss? Ano pang ginagawa mo? Tara na. Nag-ilong pa. Butang pa sa dito. Sama ka? Sama ka? Tama. Yan pa si Bimboy. Kailangan bantayan si Bicolano. Yan. Bakit mo ba bantayan? Kasi baka malasing. Lasing? Hindi mo ako nalalasing. Bukod sa malasing mga kabicolano, bukod baka magsabong. Hindi na ako nagsasabong. Grabe na. Mga Kabicolaano, punta muna tayo sa birthday-an. Birthday ni Makmak. Birthday ni Makmak. Mga Kabicolaano, lendi po ako mga Kabicolaano. Lendi po ako. Portahan natin si Lenny Robredo. Kasi kababayan natin yan eh. Kailangan ipagtanggol natin yung sarili natin na kababayan natin. Bicolano. Lenny Robredo. Gabayan po natin si Ma'am Lenny. Sana po. Ngayon lang po yung nangyari na isang Bicol na tatakbo ng bilang isang presidente. Portahan natin Lenny. Ma'am Lenny. Kuya! Kuya! Ano yan? Lalamove? Naka-vlog ka, kuya. Hintayin daw natin si ano, pero lang taas asawa daw. Sige. Ano pa? Ito po. Ako ba? Yan po yan. Sige, ingat. Yan po mga Kabicolano. Sport po. Bicolano Elvin. Siyempre, ang ating presidente, si Lenny Robredo, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Alis na po tayo. Mga kaibigan. Sabihan po natin si Roland. Si Roland, Mr. Pogi. Right. Super init, ano? Kasya ka na? Okay ba kayo dyan? Okay. Dyan po, lasa na. Na wala na eh. Hindi nga sinama. Tagal eh. Ano sinama? Sama yun. Help! Yan po mga Kabicolano, alis na po kami. Punta po kami ngayon dun sa birthday ng pamangkin din namin. Si Mark Bupan. Ayan po. Ano
Ano napili mo? ATM Gunmar. Add po ng ano, number 20. So, at saka 0. Gusto ko bumiling pizza. Pizza? Teatro. Bili? Yan na lang siguro. Yan na lang. Thank you. Pwede rin. Wala mo ba ito? sa gate ng Kapalaran. Sa Mahiwagang Gate. Anoy? Yan, Alvin. Apoy, kumusta Poy? Sarap, happy birthday, Noy. Salamat. Happy birthday. Happy birthday. Salamat. Ah. Uy, birthday kaya ma. Birthday Bimbo. Ano? Ah, wala mo. Bert. Hello, Elvin. Di ba magtindig na kami? Wala ba kayo mga auto? Oh. Hey. Ilan? Basta ba din? Bert. Boy, yung sa'yo boy, kasi maliit ka dito ka.
Maliit ka dito ka. Ano? Ano? Basta. Bagay-bagay ka ano. Birthday mo, no? Hindi bagay-bagay man yan. Ano, eh? Yung handa ni... Okay na? Okay na? Okay na, boy? Gumurang pa ako. Tumanda pa ako. Ayaw ko pa naman tumanda. Kanina ka pa dito. May birthday mo ka. 20 ka na, no? Okay, man. Support kay Utot TV. Utot TV po mga kaibigan. Sama ko si Roy. Ano ka, Ben? Hindi. Kita ka? Diyan mo na yan. Kanina pa kayo? Una kang magbakal. Bakal. Parin Romy. Perseveranda. Si Bert. Hello. Bonnie. Hermano Joe. Talpaquero. Utot TV. Online. Yan, may birthday. Ayan. 1, 2, 3. Pamangkin ko. Ah, Ayan si Bert. yan mga Kabicolano, birthday ni Mark ngayon. Ano si mo, Ben? Ayan po yung... Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Love you, Mark. Birthday ko yan, ma. Blow Mac. Go na, Mac. Teka lang, Mark. Teka lang, Mark. Wait lang. Teka lang, Mark. Teka lang, Mark. Bumabaan mo. 1, 2, 3. Go na, Mac. Wish ka na, Mark. Ano wish mo, Mark? UNP. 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 Pagka-UMP. Bukas mo patay yung ano.